Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, nang mabalita ni Juan sa bilangguan ang mga ginagawa ni Kristo, ay nagutos siya sa dalawa niyang alagad upang magtanong ng ganito, "Ikaw ba gayong paririto o dapat kaming maghintay pa ng iba?" Sumagot si Jesus, "Pumaroon kayo kay Juan at sabihin ang inyong narinig at nakita. Ang mga bulag ay nakakakita, ang mga pilay ay naglalakad, ang mga ketungin ay lumilinis, ang mga bigi ay nakaririnig, nabubuhay uli ang mga patay, sa mga dukha ay pinangangaral ang Ebanghelyo, at mapalad yung di nagkakasala ng dahil sa akin." Pagkaalis nila ay nagsalita na si Jesus sa mga palatao tungkol kay Juan. "Sa inyong paglabas, ano ba ang inyong nakita sa ilang? Isa bang tambo na pinapaspas ng hangin? Sa inyong paglabas, ano ba ang inyong nakita? Isa bang taong mahusay na manamit? Alam na ninyo na ang mga nagdadamit ng ganyan ay nasa bahay ng mga hari. Sa inyong paglabas ay ano ba ang inyong nakita? Isa bang propeta? Oo, sinasabi ko sa inyo na mahigit pa sa isang propeta. Siya ang pinatutungkulan ng ganitong kasulatan. Narito, ipinadadala ko ang aking sugo na magpapauna sa iyo upang ihanda ang daraanan mo. Tunay na sinasabi ko sa inyo na sa lahat ng ipinanganak na babae ay walang lumitaw na dakila pa kay Juan Bautista. Ngunit ang pinakamaliit sa kaharian ng langit ay dakila pa sa kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magalak kayo, magdiwang, umawit. Iyan ang pananawagan sa atin ng propeta. Iyan ang pananawagan sa atin ng inang iglesia, mga ginigiliw kong kapatid. Kung kaya't ngayong ikatlong linggo ng Adbyento, Gaudete, magsaya, magalak. Iyan ang pangalan ng araw na ito. Iyan ang tawag at layunin ng sambayanan na sumasampalataya. Gaudete, magalak, magdiwang, magsaya. At bakit? Tatlo ang dahilan na sa atin ay nilarawan sa banal na Ebanghelyong ipinahayag ni Padre Lino. Kapuna-puna, hindi ba ninyo nadama ang isang karaniwan na karanasan ng sinumang tao? Kung ikaw ay merong isang minamahal sa buhay na nakaratay sa banig ng karamdaman, isang asawa, isang magulang, isang anak na may sakit, matagal nang nakahiga. Ngunit
dala ng iyong pagtitiyaga, pagpapagamot. Isang araw, ang nakahiga ay tumayo na. Gumaling na rin sa wakas. Tumayo na, lumakad, sumama na sa iyo sa hapag ng kainan. Ano ang damdamin ng ganyang kasambahay? Kagalakan, pagsasaya. Hindi ba mga ginigilid kong kababayan? Iuwi mo ang isang nasa ospital. Ganoon na lamang ang saya sa bahay pagdating niya. Ganyan ang inilarawan sa atin sa banal na Ebanghelyo. Sa buong mundo at pagpalain nawa ang lahat nating mga tumatangkilik at tumutulong, manalangin tayo. Halina, Panginoon, iligtas mo ang iyong sambayanan. Mga kapatid ko, sa kapistahan ni Santa Lucia bukas, ngayon pa lamang, ano ang ating mga personal na kahilingan? Panginoong Yesus, halina, patatagin mo po kami at gabayan sa pagbabago sa kaliwanagan. Kaisa ka namin, ang anak ng Diyos naming Panginoon, magpakailanman. Amen. Misteryong ito, noong gabing ipagkanulo siya, kinuha niya ang tinapay, nagpasalamat sa iyo, hinati iyon, ibinigay sa kaniyang mga kaibigan at ang sabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis, muli nagpasalamat sa iyo at ibinigay iyon sa mga kaibigan at ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagdangal natin ang iwaga ng ating pananampalataya.
pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya. O Diyos amang makapangyarihan, Ikaw ay pinupuri at pinagdarangal, kaysa ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Ginigiliw, anong ringal, anong ganda na pagsamba at pag-aalay ng pagmamahal sa katastasan. Anong pag-awit na ikatutuwa ni Santa Lucia na kayo'y kasama niya ngayon, siya sa langit at tayo dito sa lupa. Ngayon naman, tayo ang inanyayaang dumulog sa pag upang ang pagmamahal ng Ama ay ating madama. Mga ginigiliw, isang tinig, awitin natin ang panalangin turo ng Panginoon. Wow.